Good day mga ka-studio. Today's mukbang. Ang dami namin pagkain. Kami lang dalawa ni Sax. So, celebration po ito dahil umabot na po tayo ng 10,000 subscribers. Yay! Maraming salamat po talaga sa lahat ng nagtiwala at nagsuporta. So, today hindi kami nagluto dahil nag-order lang kami sa ABY Road Resto Bar Food Delivery Express. Ayan, itong lahat na pagkain namin, order namin to except sa mangga. So, in order namin, mayroon kami ditong, ayan, chicken feet. Mayroon din kaming sisig. Oh, sisig. Ayan po, mayroong egg sa taas. Tapos ito, Oh, crispy chicken. Wings. Tapos, mayroon din kaming lechon kawali. Ayan, bago kami mag-start mga ka-studio, shoutout muna tayo. Mabilisan lang po ito. Wait, sabi i-shoutout kay Ate May. Shout out kay Ate Rhea and May. Oh, ayan po. Hi, B. Hi! Shoutout din kay Junjun Vlog. Shoutout Family Mami, Takoy Joy de la Cruz, Alberto Urbano, Crazy Joy Balanza. Shoutout din kay Pruelda Justin at Pruelda Family from Caloocan. Banjo Padua, Ivan Cortez, Galicano Junior Red, Dennis Tolentino, Edison Villanueva at sa girlfriend niya na si Michelle Delica Javier from Oriental Mindoro. Shoutout din Rihanna J. Lehman, Ivan Quinones, Ronalyn Maceda from Sukat Frontliner from TPMC Medical Center. Justin Sagala, Janry Ray Renes, Cold Silver, Cora Canyonazo at Sid Banaag. Ayan na po lahat mga ka-studio yung nagpa-shoutout natin. Thank you so much po sa palaging panunood. Start na po tayo. Pray muna tayo ha. Thank you so much for this food, sa good health, sa blessings, and protection. Amen. Amen. Ayan po. Salamat na po kami sa pagkain. Start na po tayong kumain sa hindi pa kumakain dyan. Tara po. Naku Ito po. Chicken Wings. wings. Narapan like crispy, like bukog. Ang dami po nito. Ang dami. Bukog. Sarap nito mga ka-studio. Ang crispy. Wow. Kita mo, Bi.
Sisig. Yung sa kanon. Hmm? Pwede tayo makulot ang atong kanon. Mm. Sarap. Chicken feet.
chicken feet. Chicken feet mo. Chicken ba? Crispy. Crispy. Rice ba? Rice ba? Kaya masarap sa akong rice. Oh. Hmm. Alam? Kahalang na sa yung kamot. Alam na? Yan, mga chicken feet na lang po natira. Chicken feet, be. Ang sarap, be. Sarap to pang sumsuman.
Kikay mo ba? Mm. Kuha ni usabi ha. Tsaka mangga. O na may mga hugaw. Kuha na katong sisig. Sisig. Mangga. Mangga na. Paborito ni Sax. Tamis na mangga ba yun? Tapos na tubig? Dalawa? Bukog naman eh. This is for you pa. Ayaw mo na nito? Pusin ko na to. Pusin mo yung mangga mo. That's it mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang na ito. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!